Yung ano mo, yung actuator na yon, pwede naman yun, supplyan natin. Check mo nga yung ano, ilan po tayo dyan. 11.5. 11.5. Yung sa ano, yung battery charger nyo, nakagana na yan. Hindi, kahit kung hindi na yan. Walang ano. Okay, kahit na yan. Hindi ko makarga yan sa rito. Okay na.